Oo, katulad din last time. Dito nagpa-picture, di ba? Ma-alert na din si Jeff. Kita lang. What? Yun lang. Katsu. Katsu na. Ebi. Sa akin sarado. Okay ka bayad on time sa kantina mo? Ang balya kagabi kay mama. From eating. Oh. Ay, mas mahal. Mahal, mahal. Ay, hindi Alfredo. Ay, mahal mo. Hindi. Mahal. Point, ano man lang, point 8, Ay, point 1 man lang. Same lang. The blood of apes. Two hours later. Orange din. Ha? Orange. Hey, bulay. Oops. We're here at their company. I don't know what company is this. Sa diinin lang, ano nga kumpanya? SC Oil Field. SC Oil Fields daw. Third party. Bago na ako. Ano, gubat na ako. Pwede mo na islan. Islan mo. Nakabag na bag. Oo, nagaba sa Kaya nga, ang laki man lang na eh. So freaking hot. Ang mga DIY. Wala pa ako sa kay boss. Sabi ko, bakit list mo na nang? Tutubang ito tani Magi. Pinayalan. Kaya mo ay ka-workout din man ta ba? Hi! We're so freaking tired. Ay, sa consideration. It's like past. Gonna get our baggage. Past to immigration. Past to gali. Get our baggage. It's raining morning here. Raining morning here. Oh, hi guys. Look at our luggage. Flying high in birdland, high in the sky.